mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rocky Terra, ako po'y nasa sitwasyon ng aking buhay na naguguluhan ng sobra. Hindi ko po alam ano ang dapat kong gawin dahil nasa komplikado akong relasyon ngayon. Tago niyo na lang po ko sa pangalang Eve. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, kaya sumubok po akong magsulat ng aking storya upang magbaka sakaling mabigyan ako ng advice na tama sa aking kalagayan. 12 years na po kasi akong in love sa partner ko. At nakaplano na rin po kaming magpakasal sa taong 2027. Kaso, DJ Titan Jello at Rocky Terra, kakapasok pa lang po ng taon, nagkaroon na po kami agad ng malaking problema. Unang naging problema po namin ang hindi pagtigas ng kanyang Junjun. Tuwing nagme-make love po kasi kami, hindi na po tumitigas ang kanyang Junjun. At nagtataka po ko kung bakit po nagkaganon. Sa totoo lang, DJ Titan Jello, nag-isip agad ako na may ibang babae na po ang partner ko. Pero bilang mahal ko siya, nagbigay pa rin po ako ng benefit of the doubt. DJ Titan Jello at Rocky Terra, may nagpayo sa amin na magpa-check up daw po sa eksperto upang malaman ano daw po bang problema ng aking partner. Agad naman po nagpakuha ng dugo ang partner ko upang ma-check kung may problema po. Nalaman namin na below average ang kanyang testosterone level. Kaya napaisip ako, DJ Titan Jello at Rocky Terra, na baka yun lang po ang nagiging dahilan ng hindi pagtayo ng kanyang Junjun. Naregaluhan ko pa po siya ng mga supplements upang makatulong at maging matikas ang kanyang Junjun. Sinubukan ko din pong mas lalong magpa-sexy, magsuot ng mga pwedeng makakatulong sa make love namin na damit. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, aaminin ko po na nagbili na rin ako ng mga toy para ipakita sa kanya kung paano ako mag-play habang nanonood siya ng live. Pero malungkot ko man na ikinukwento sa inyo, wala pa ring bisa ang lahat ng aking ginawa. Hindi pa rin po tumigas si Junjun ng aking hobby. DJ Titan Jello at Rocky Terra, Feb 5, 2026. Palis po ako ng bansa, papuntang Singapore. Hindi ko po alam bakit ko naisip na lang na biglang mag-iwan ng CCTV sa aming kwarto. Hindi ko po sinabi kay Habi na may nilagay akong CCTV na nakakonect sa phone ko. DJ Rocky Terra, DJ Titan Jello, habang nasa business trip ako, hindi ko kinaya ang mga nakita ko sa CCTV camera na iniwan ko sa kwarto ng partner ko. Kitang-kita ko po sa camera na meron po siyang ka-make love. Yes po. Habang nasa business trip po ako ng mga panahon na yon, sinubukan ko po biglang sumilip sa camera na iniwan ko doon sa kwarto niya at tinago ko sa pinakamagandang posisyon na kitang-kita ang buong kwarto. At habang pag-check ko po, nakita ko po ang aking hobby na may ka-make love. Pero hindi po babae.
kundi kapwa niya po, lalaki. DJ Titangelo at Rakitera, nagulat po ako sa aking nakita dahil hindi ko po akalain na may tinatago po palang pagkatao ang aking partner. 12 years na po kami pero ngayon ko lang po nalaman na gusto niya rin po pala ng lalaki. Sobrang sakit po sa akin, DJ Titangelo at Rakitera, dahil 1 taon na lang po ikakasal na kami. Tapos malalaman ko po na ang partner ko po pala ay pumapatol din sa kapwa niya lalaki. Sa totoo lang po, DJ Titangelo at Rakitera, hindi po ako makapag-focus sa aking trabaho. Hanggang ngayon po iniisip ko pa rin na kung paano ko sasabihin sa kanya ang lahat ng mga nakita ko. Nakatago lang din po kasi ang lahat ng ebidensya sa akin. Sa totoo lang po, ako pa po mismo ang nahihiya na sabihin sa kanya na nahuli ko siya. Na meron siyang ka-make love pero hindi babae, kundi lalaki. Alam mo, DJ Titangelo at Rakitera, para pong sinaksak ang puso ko. Hindi naman po sa minamaliit ko ang mga parte ng LGBTQA+, pero masakit po pala bilang isang babae na ipagpalit ka sa isang lalaki. Ang sakit po pala bilang 12 years partner na makikita mo yung totoong kulay ng partner mo. Hindi ko po akalain. Akala ko po sa film ko lang napapanood yung mga ganong plot twist, pero nangyari po sa akin, DJ Titangelo at Rakitera. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, hanggang ngayon, iniisip ko pa rin po ang mga tamang sasabihin sa kanya. Hindi ko pa rin po alam kung paano siya kakausapin ng mas maayos. Ako po kasi mismo nahihiya sa mga nalaman ko. At bukod po doon, mahal ko din po kasi ang partner ko. At hindi ko po kayang mawala siya sa buhay ko. Kaya hindi ko rin po agad-agad kinausap ng mga panahon na nahuli ko siya at nakuha ko po yung ebidensya na napanood ko siya na may ka-make love na lalaki sa CCTV. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, nais ko po sanang humingi ng tulong sa inyo. Nais ko po sanang humingi ng advice kung paano ko po ba kakausapin ng maayos ang aking partner. Dapat ko po bang ipaglaban ang aking nararamdaman na manatili sa kanyang piling? Kahit alam ko na hindi naman ako na nag-iisa sa puso niya. Meron akong kaagaw, pero hindi babae, kundi lalaki na gusto niya rin. Muli, maraming salamat po. Ako si Eve at ito ang aking Secret Files.